Tara po at magluto tayo ng atsara. Ayan, namiss ko po ang papaya dahil nakakita po ako ng uh, papayang mukhang bagong pitas at talaga may dagta-dagta. Ay, namiss ko po magluto ng atsara. At ito na nga po pala ay tinanggal ko na ang mga buto. Hiniwa-hiwa ko na rin siya at mamaya po ay babalatan ko na. Uh, ang ginawa ko po dito ay niluto ko siya para ready to eat na siya. Yung iba po, ito po ay binuburo ng ilang araw bago po kainin. Ito po, iluto natin para uh, makain natin agad. Ayan. At syempre, ito na nga po, ginayat ko na lahat ng aking papaya, tinanggalan ko na ng buto at saka binalatan. At ito po ang sining pula na nabili ko, iisa dahil po ang hirap po manap ng siling pula dito sa aming tindahan tinanggalan ko na siya ng buto at mamaya ay gagayating ko na lang at eto po pala yung carrots na nabili ko tatlo uh, hindi po siya ganun kalaki katamtam lang ang laki niya uh, at okay na po yan kahit hindi sobrang laki kasi po uh, yung tatlo ay bagay na dito sa ating uh, gagawing atsara ayan Siyempre, nasa sa inyo na po kung gusto nyo ng mas marami o gusto nyo ng kaunti lang. Nasa sa inyo na po yan kung gano'ng karami ang gusto nyo. At ayan po, nilagyan ko siya ng shape. Tinanggalan ko po ng haba-haba at yung haba-haba ay isasama ko din. Ayan po, yung siling pula, hiniwa-hiwa ko na rin siya syempre sibuyas. Ayan. Yung sibuyas po ay hiniwa ko ng pabilog para po may mga design ang ating gagawing atsara. At uh, syempre gusto ko ng may bawang. Ayan po, naglagay din po ako ng bawang. Ayan, masarap din naman po ang may bawang sa atsara. Hiniwa ko din siya ng maninipis. syempre luya. Para magkaroon ng konting anghang ang ating gagawing atsara hiniwa ko din pala siya ng maninipis lang. Ayan, ganyan. O diba, napakasimple lang po. Ganyan lang po ang paggagayak. Ayan, syempre, pinagsama-sama ko lahat ng sangkap at yung papaya ay uh, gagadgarin ko na siya. Nahugasan ko na rin po pala yan. Kaya lang, uh, eto, sobrang dami. Uh, nangalay nga po ako dyang maggadgad. Pag talaga gusto mong kumain, talaga magtiis ka ng hirap. <laughs> Ayan, nangali ang kamay ko. Kaya napabili na rin ako ng uh, gadyara na malaki. Kasi tingnan nyo naman ang gadyara ko. Ang liit, liit, Ang hirap talaga mag-gadgad. Nakakangali sa kamay mga lalabs. At syempre, ayan, ready na tayo sa pagluluto. Dahil nagaya ko na lahat ng aking sangkap. At yung papaya po na to, nahugasan ko na. At piniga ko ng pigang-piga para wala po siyang katas. At ayan, isang kilong asukal po ang aking inilagay dyan. Nasa sa inyo na po yan. Kung gusto nyo po ng mas matamis or kulang sa tamis, nasa panlasa nyo na po yan. At ayan, nag na po ang aking ang uh, asukal at asuka. Uh, suka. At nilagay ko na rin po dyan yung luya. At nilagay ko na rin dyan yung aking ginagyad na papaya. Ayan, piliksama-sama ko na lahat yan yung papaya na piniga ko po. Ayan, syempre tanggalin natin yung katas ng papaya para po hindi siya masabaw. Ah, syempre ayan, tingnan niyo naman, oh maluluto na 'yan. At mamaya ilalagay na po natin ang mga gulay. Ayan. At syempre niligyan ko siya ng konting asin para mag-balance ang lasa. At lahat ng sangkap na hiniwa ko, ayan binuhos ko na po dyan lahat. Sabay-sabay na po 'yan para po hindi masyadong malusak ang ating mga gulay at malutong pa rin siya. At pag kinagat mo, ay uh, crispy pa rin, hindi siya lusak, 'di ba? Sa so, sa huli ko na po 'yan nilagay para po mas maganda at maganda ang preparasyon, hindi lusak ang mga gulay. Kumbaga, ay half-cooked lang din siya, mga lalabs. Uh, masarap po kasi yung hindi lusak kasi pag lusak eh parang hindi na masarap kainin at ayan nilagay ko na po ang pasas syempre pang na ang pasas dahil yan po ay pasas lang naman hindi naman gulay ay napakadali lang naman lumambot ayan syempre mix mix lang para mag balance po lahat ng lasa ng ay nipalating asukal at yung mga sangkap ayan o, kung basin ninyo, napakadali lang mga lalabs. Ganyan lang po ang pagluluto ng atsara. Kung ayaw nyong iburo. Kasi po yung iba, binuburo po yan ah, mga ilang araw bago kainin. Pero ako, mas gusto ko po ayan niluto ko para ready to eat na siya. di ba? Ganun lang kasimple mga lalabs. At ako po ay nakaluto na. Thank you for watching. Maraming salamat po sa walang sawang panonood at pagsubaybay sa akin. Thank you so much mga loves follow and share thank you and bye bye